mo sa Halloween? Halloween parang... Ay, joke lang. Anong hugot mo pala sa araw ng patay? NANI?! Hugot mo sa darating na araw ng mga patay. Hugot ko sa darating na piyesta na ano? What? Sa November 1. Wala na akong hugot kasi patay na ako sa kanya. Kasi nilalapit na araw ng patay. Sana bisitahin ako nung taong patay din ako sa kanya. Haharanahin kita, saan man tayo magpunta. Sa araw ng patay. Dadalaw ako sa Undas. Dadalawin ko yung crush kong patay sa iba. Boo! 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 Sa araw ng mga patay. Ano? Dapat araw-araw patay eh. Bakit? Kasi pag nagmamahal ka, patay ka. To say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Nalalapit na araw ng patay. Ang araw ng patay, parang parang pag-iwan sa akin ng ex ko. Nakakatakot. White lady, aswang, balang, multo, engkanto. Sus, di naman nakakatakot yung mga yan. Mas natakot ako nung sabihin ng ex. Mas natakot ako nung sabihin ng ex kung tayo na lang ulit, sabay di nagparamdam. Ang pinakamasakit sa Undas, yung Undas pat kang iniwan. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Bakit puro na lang nakakatakot ang palabas pag Halloween? Di ba pwedeng love story naman? Di ba nakakatakot din magmahal? Now!